Guys, may trouble tayo ngayon guys. 6HL1-1. Nagka-problema to guys. Check engine siya tsaka hard starting. Tapos wala siyang RPM. Ngayon, tutrouble natin to guys. Kasi hard starting siya. May problema yung mga sensor niya, ganyan. Ngayon, papaandar natin kasi ito yung may problema. Sa dalawa kasi guys, yan. Check engine tsaka RPM niya. Papaandar natin guys. Yan, hard starting guys, palyado guys. Yan. Ano? Check engine siya. Dapat mawala yan guys. Hard starting, RPM, wala. Ngayon, huwag mo nating ibase sa injector or ECU. Mga sensor muna hahanapin natin guys. Kasi bago naman to, hindi naman to gamit na bagong labas na to sa bilihan. Wala siyang RPM. Ngayon pupunta tayo sa crankshaft sensor, crankshaft sa may gear. Pupunta natin yon at titignan natin kung sira na o linis lang. Kung sira na, papalitan natin ng hiram tayo ng crankshaft sensor doon sa iba para mapagana natin, matukoy natin yung trouble natin guys. Sige guys, papatayin ko muna to. At iangat ko na ang ulo para makuha nyo kung saan naka yun guys. Taas! Okay. Ayan guys. Nandito guys, nakalalagay guys, Yan ang galakay sa may gear. Gis yung guys, gis. Tatanggal natin. Ayan guys. Dito yung nakalagay guys, Ayan Yun guys, yun. Tanggal natin guys. Yung speed, yung RPM nyo guys, dito yun sa sensor guys, kasama sa sensor. Para maalaman mo yung kung low power at hanggang saan yung lakas niya sa RPM niya. Kunting kalaman to guys, para matuto kayo sa gagawin ko. Hindi lang porket nag-check engine, palit na computer box or injector or ano pa man. Dito muna tayo sa sensor. Ayan guys, ganito yung sensor niya guys, yan Yan guys, yan ang dumi, tsaka may galos guys. Ito yung ipapalit natin. Yan. Yan guys, yan sensor yung guys. Guys, i-release muna natin ng contact cleaner para matanggal yung kalawang niya sa dumi. Guys, malinis na yan guys. Ito yung sensor niya guys. Nakakabit yun guys, may butas na maliit, doon natin papasok sa side ng gear.
masikip lang siya guys. Pero tagaan to eh. Para matukoy natin yung problema ng check engine niya. Ito yung pinalt natin, yung guys. Dapat ang kailangan dito guys, gis na ratchet para di kayo mahirapan pagtanggal kabit. Guys. Subukan natin guys, subukan na ulit natin. Kita nyo naman sa video guys. Ay. Asan ang sensor? Guys, subukan natin guys ulit. Ang pag-testing ito guys, 5 o 3 on off o 4, 5 ganon. Isa, 2, 3, 4, 5. Apan na rin natin yan. Sana mawala yan guys. Pag mawala yan, may problema yung ano niya. Ito, sensor niya. Yan guys, nawala na guys. Yan, nawala na yan. Engine niya. Nag-reset tayo sa battery. Negative, positive. Didikit lang yon. Yan, nawala na guys. Start natin. Oh, di siya hard starting guys. Mag-click lang guys. Ito na mga RPM. Papara natin kung ilang lakas niya. Yan, gumagana yan guys. Kaya pag nasira ang ano nyo, lumabas yung check engine nyo, may problema yung sensor niya, crankshaft sensor. Tsaka ito, idadami niya, dalawa yan eh. Ano? Sabihin, hindi siya low power. Ano? 35. Yan guys. Yan ang turbo natin guys. Sana makuha nyo yung tamang proseso. At kunting kalaman, eh binigay ko para sana naman tayo gawa tayo ng maayos. Sa mga baguhan na hindi pa na akala nila may problema na yung makina, hindi, sensor lang guys. Sensor mo tayo pumunta bago tayo magpalit ng ECU, injector, common rail, mga sensor mo na guys. Yan guys, sana may matutuhan guys sa ginawa ko guys. Yan, wala na yun wala na check engine yan. Reset nyo pag hindi nawala, reset nyo sa battery, negative or positive. Idikit mo lang yan. Huwag mong idikit na sa nakakabit yung battery ha. Idikit mo lang, tanggalin mo yung negative at gawit mo sa positive. Yun. Tapos mga 2 minutes, 3 minutes, yan, bumalik ka na sa taas at i-reset mo na, i-on mo na. Ito, katulad dito guys. Yan, 6HL1 guys. Yung mga sikreto ng mga kahit wala ka pang scan, kukuha mo guys. Kasi malang scanner ngayon guys, 200 ganon. Kung magpapais ka ba sa iba, 6,000. Ayun, natukoy natin yung problema. Sana may makuha kayong idea sa ginawa kong vlog. Salamat at subscribe my channel. Thank you po.